May taong magdodonate ng mata. Sino ang magbibigay ng mata? Di yung mga taong namamatay. Doktora, Yes? wag sana ako kayo mamatay. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Ito yung pa-chip eh. Ito yung 1,000. Alin? Di, titignan ko ulit. Titignan ko ulit. Ito yung 1,000 yan ah. Uy! Sukat ba talaga ito no? Yung pang-likod, ito. Ha? Sukat ba talaga to? Pero, tubeless na to no? Hindi na babat. Walang kasamang pito. Kasi yung iba may kasama na eh. Hindi din pala. Paano pag hindi sukat eh? Pwedeng balik na lang. Dito kasi rin. Dito. Yung dito ay. Dito nakuha na natin. Jerin Mom. Book Noise Shop. Harap likod. Baka mayroong pa extra dyan. Hindi yung logi. Paano yung ano nyo eh? Yung wala pa no? Ito, pakibilang na lang yung pera ko galing sa ano? Ito pakidubal. Saan dito yan? Wala na akong pera eh. Kaya yung pinag-ipunan ko yung doon. Medyo okay pa yung gulong ko. Mahaba na lang siguro. Wala nang ano no. Baka compatible na rin nandun sa baka salpak pa lang. Salpak na lang. Yung dito ay. Salpak na lang. Yung dito. Hub niya. One. Two. Three. Four. Ganda na lang. Sukli ah. Subscribe niyo ako. Ito, bibigyan na lang ako ng sticker. Wala pa nga eh. Mahirap ang ano pag small YouTuber lang. Kasi pag walang magsusuporta, wala. Ito ba yung sticker ko? Team Katagong ba yung sticker ko eh? Hindi, nangihingi lang ako. Ha? Oo, naka-record ko. Para may magpunta ulit ako mamaya. Oo, ito. Yung maganda dito sa mga danba. Hindi, popshell lang. Popshell. Meanwhile, May nagsuporta sa atin para ma-sponsor tayo. Sana dumami ba yung subscriber namin? Nakakulan tayo 2.8 subscriber. Shit. Yan ka pala.
natin, ma'am. Masubukan yung ano, na steam. 2 hours later. Papalit tayo ng Iris Max. Kaya mag-Iris naman tayo. A few moments later.